Hi guys! Welcome to my channel at ngayong hapon kasama ko ngayon ang isa sa baguang vlogger na si Pizza Lim at patuloy natin siya ng mga konting Q&A portion lang naman para makilala natin mabuti ang ating baguang vlogger na si Pizza Lim. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa update ng latest videos na i-upload ko. Ito na guys, kasama ko ngayon yung kapatid ni Serena Bicolana, yung baguhang vlogger ng Bicolano Vloggers Association. Walang iba kundi si Pizza Lim. Tama ba, Pizza? Pizza. Pizza. Sorry, po. Pizza. Pizza. Sorry. P-I-D-Z-A-A. Pizza. Okay, Okay. guys. So, si Pizza Lim ba ay taken or single? Single po, single. Single. Bakit ayaw mo bang magjowa? Depende po kasi. Ano depende? Di ko bet yung ugali nila. Bakit ano ba yung mga gusto mong pag-uugali? Sa isang babae. Yung Ah. simple lang. Tapos yung may respeto sa sarili. At Ano ba respeto sa sarili? may respeto sa sarili. Na, like, yung kaya nilang panindigan kung anong ginagawa nila. Ganon. Hindi nila kinakayaan sa ang kanilang sarili. So, ano ba yung gusto mo? Physically maganda? Sexy? Pwede Totoo. din, pero okay na yung simple at yung may respeto sa magulang at yung syempre may tiwala sa akin. So, may mga na-experience ka na ba na walang tiwala sa'yo? No, madalas. Madalas. Baka naman kasi may dahilan naman talaga para magduda sila sa'yo. Wala. Oh, so very honest ka. Wala naman ang tao na very honest. Okay, so ano ang part ng katawan mo ang sa tingin mo best asset o yung madalas magustuhan sa'yo ng mga chicks? Wet. Wet? Talaga? Yun ang... Oh, Oh, yung, hindi naman natin pwedeng sabihin na ipakita niya yung puwet niya guys, bawal. Aside dun sa puwet, ano pa? yung mata ko. Mata. Yan, ito guys, pwede natin ipakita yung kanyang mata. Yan. Oh. So yan guys. Okay, kung ikaw na favorite food? Favorite food, gulay. Gulay. Anong klaseng gulay? Horseradish. Ano yun? Malunggay. Okay, bakit horseradish? Yun ba yung English nun? Oh, yung English ng malunggay. Ay, bakala ko moringa. Horseradish. Okay. Sana yung moringa. Akala ko moringa. Okay. Eto, kung ikaw ay isang hayop, ano ka at bakit? Ako isang hayop. Ibon po. Anong klaseng ibon? Kalapate. Bakit kalapate? Yung malayan lumipad. Bakit yung ibang ibon hindi malaya? Kasi, hindi. Kasi ang kalapate, marunong bumalik kung saan siya nanggaling. Okay. Sat. Okay. Kung papipiliin ka, tumira sa isang palasyo o tumira sa ganitong simpleng buhay lang. Yung ganito, parang buhay probinsya. Sa ganitong simpleng buhay probinsya, simpleng buhay lang. Talaga? Kahit Oo. okay lang sa'yo, kahit walang cellphone, walang YouTube. Mas okay nga yun eh. Walang toxic. Ah, At saka, natural lang. so ibig sabihin yung mga vlogger toxic. Hindi naman sa ganon. Kasi may mga bagay kasi tayong nakikita sa social media na dapat nating di kinikimkim yung parang di natin dapat iniisip yung mga gaya ng mga dapat talaga di natin pwedeng makita, ganun. Mga point. Hindi ganun. Yung mga
Mga Walang violent. respeto sa matatanda, mga ganon. Ganoon. Tapos yung pumapatay ng tao, dapat hindi ganon. Okay. So, bago tayo magtapos guys ng ating on-the-spot tanungan, magkakaroon tayo ng fast talk. Okay. Lights off o lights on? Lights off, Lights off. Sex or chocolate? sex, Malaki o maliit? malaki. Okay. Mahalaga ba sa'yo ang itsura o ang ugali? Pwede both, hindi. Ugali. Ugali. Okay. So yan guys, again, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong hapon sa ating on-the-spot tanungan. So medyo saglit yung usapan lang namin kasi sobrang init ito guys. Tsaka magpo-photoshoot pa kami, magkakaroon pa kami ng mga gagawin pang mga activity mamaya. Pero gusto lang natin makilala yung ating baguhang vlogger from Bicolano. Pizza Lim. Yun, Pizza Lim. Lim. Okay, God, Pizza Lim. Again, pakisubscribe po ng channel niya. Again, ang pangalan niya is Pizza Lim. Ayan po guys, maraming salamat sa pagsama sa akin at sa amin ngayong hapon dito sa ating on-the-spot tanungan. At kung bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para sa update ng latest videos na i-upload ko. Again, ako si Bon James T, ang vlogger na true lover. Ow! Ow! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!